Alright guys, ituloy nating alamin ang mga presyo ng mga beer dito sa Singapore. Take note na mahal talaga ang mga bilihin dito sa Singapore. Plus yung grocery na pinuntahan ko ay ang cold storage. Nakilala na mas mahal ang mga tinda dito kaysa sa mga regular na grocery store dito sa Singapore. Plus ang titingnan nating mga beer ngayon ay ang mga craft beer na generally mas mahal talaga kumpara sa regular beer na mga kilala natin. So kapag kinonvert ko ito sa peso, huwag na lang kayo magugulat sa presyo guys. Nabanggit ko nga kanina na mga titingnan natin ng mga beer ngayon ay ang mga craft beer o tinatawag ko itong hipster beers. Ito yung mga beer na generally bago pa lang sa market. Hindi pa sila tumatagal na katulad ng mga kilala na beer na umaabot pa na lampas na 100 ng history, 200 years, 1800, etc. Tapos generally ang itsura nila is parang mga modern na graphics, makukulay, magaganda actually, lalo sa mga kabataan siguro. Tapos, meron din sila mga fancy name na katulad ng Museum of Ice Cream, Euphoria, Tropical Pilsner, Heart of Darkness, The Affair, Castaway, etc. Pero para sa akin, hollow pa rin sila kasi wala pa naman talaga silang ganong kahabang history. Bale, nakakategorize sila sa modern na timpla ng beer. Nag-i-experiment yung mga bagong entrepreneur. At malamang nag-hope sila na tatagal yung brand nila. Okay, unahin muna natin itong mga hipster beer na gawa locally dito sa Singapore. Meron ditong Orchard Hop in Session IPA, Mandai Lager, Tuas Factor Pilsner, Telok Ayer Papa. Itong mga Orchard, Mandai, Tuas, Telok, lugar yan ng Singapore eh. Gawa ito ng District Brewery. Ang price nito ay nag-rate sa 6.5 to 7 Singapore dollar or average na sa 280 pesos guys. Mahal, di ba? Okay. Itong Brewworks, local brand ng SG. Meron silang Golden Ale, Indian Pale Ale, Bohemian Pilsner, Oatmeal Stout. $6 sila, nagre-range sa 230 pesos pag kinonvert mo. Lion Brewery, Island Lager, Straits Pale Lager, New England Session IPA. 6 to 6.5 Singapore dollar or around 280 pesos. Okay, Brewlander, Singapore ulit. Ito madami silang product, may Extra Pale Ale, Freedom Lager, mga pangalan, di ba? Triple Threat IPA, Psychedelic, Love, Courage, Pride, Hope. Yan ang mga product ng Brewlander. Nag-range sa 5.8 to umaabot pa ng $11 itong mga to. So, pag kinonvert mo, nasa 280 to 420 pesos guys para sa isang bote lang or lata. Ang mahal, di ba? Ang Red Dot Craft Beer. Alam ko itong Red Dot is parang restaurant dito sa Singapore. Tapos meron din sila sa likod na mini brewery. Tapos, yeah, nire-release na rin nila sa market yung product na hindi lang dun sa restaurant ka pwedeng uminom. Pwede na rin, makabili ka na rin ang gawa nila. Ito yung mga product nila, yung Zek Pilsner, India Pale Ale, at saka madami pa. Ang price nito ay nasa 6.5 Singapore dollar or 245 pesos. Nga pala guys, kung nag-wonder kayo kung ano yung mga session IPA, kung ano ang Pilsner, Lager, i-explain ko na lang sa susunod na video at kapag nagawa ko na yon, ilagay ko na lang yung link dito sa taas para malaman nyo kung ano yung iba't ibang klase ng beer. Dito ang link sa taas. Tingnan naman natin ang mga craft beer na galing ibang bansa or ini-import dito sa Singapore. Itong Hobo Brewing na meron silang Pale, Mid IPA, Session Ale, APA. Ito mga nag-rates lang to sa mga 4% ang alcohol. Galing ito ng Australia. Itong galing sa Vietnam na Heart of Darkness. Marami silang product actually at ang weird na mga pangalan. The Island, The Mistress, First Sunset, Marlowe's Mellow, Kurt's Insane IPA, Black Shadow Espresso, etc. Ang kukulit na mga pangalan nila. Ito naman galing Hawaii, Kona, Big Wave Golden Ale, Longboard Island Lager, Kua Bay, Castaway. Ang kukulit din ng pangalan nito. Parang nga sa akin, ang itsura nila parang mga souvenir. Parang souvenir items. Ang price nito is nasa 6 Singapore dollars or 230 pesos. Okay, tingnan natin itong Japanese, Kuwedo, Marihana, Session IPA siya, Ruri, Pilsner,
Shiro, Hefeweizen, Kiara, IPL, Shikuku, Black Lager siya, Benaka, Imperial Sweet Potato Lager. Kung ano man yun, malamang ang ingredients niya ay kamote. Galing naman ito ng Japan. Tapos meron ditong Bira 19, galing itong India. Meron silang blonde, may white, may IPA, etc. Ang price nito is 5 Singapore dollar or 190 pesos. Meron din ditong Jinro na beer, beer IPA, may white, etc. Japanese naman ito, $8 or 300 pesos. Merong Guaylo, pale ale, lager, tsaka session IPA, $6.5 nagre-range, nasa 245 pesos, galing itong Hong Kong. Tapos, Stone in Wood, marami din silang product, $6.6 or 250 pesos. Galing ito ng Australia. And then, Jing'a Brewing Company, Workers Pale Ale, Mandarin Wheat, $5.5 or 208 pesos. Meron din ditong galing Australia, Little Creature, Amber Ale, Pale Ale, IPA. $6 to $6.5 ang range ng price niya. Alright guys, dito muna nagtatapos ang pag-check natin sa mga price ng mga hipster na beer na ito. See you guys next week. Cerveza TV.